morning, guys! Magandang umaga sa inyo. Maayong buntag. Today is my day off. So, pupunta kami sa Walmart para mag-grocery. Ipapakita ko sa inyo. Ito yung neighborhood namin. Just 5 minutes away from home going to Walmart. So, yan ang neighborhood namin. Dito kami dumaan sa back road para hindi masyadong traffic. Most of the time, doon kami sa Walmart nagro-grocery kasi mura lang yung mga food nila. Lahat-lahat na nandun. So, sa area namin, we have 3 Walmart. Malapit lang sa bahay namin. Yan yung park nila, YMCA. Yun, mag-exercise. Pwede kayo magpa-member dyan. May maganda silang mga machine na pang-exercise. So, ito na yun. Papalapit na kami sa Walmart. So, pinapakita ko lang sa inyo yung neighborhood namin. Yan, residency. Yan, most of the time dito sa US, guys, lahat-lahat may mga sasakyan. Kasi, hindi katulad dyan sa Pinas, may public transportation tayo. Dito sa area namin, may bus na transportation. Pero depende yan kung saan lugar sa city. Pero dito sa neighborhood namin wala. Ayan, nandito na kami sa Walmart. Hahanap muna kami ng parking place. Yan. Kasi nakapark kami sa disable. Because naka-surgery kasi yung paa ng asawa ko. Kaya may permit kami na pwede mag-park sa Walmart. Ayan, tapos na kaming nag-shopping. Hindi ko na pinapakita sa inyo sa loob ng Walmart kasi may video na ako na pinapakita ko sa inyo yung loob ng Walmart. So, yan, yung puting sasakyan, hindi nakatingin, naka-back up siya. Buti na lang na kita namin. Nag-stop kami para hindi mabangga. So, maraming mga drivers din na hindi sila aware. Mga barumbado yung ibang mga driver. Kaya kailangan mag-ingat din ng mag-drive. Tingin ka, especially sa parking lot, harurot lang sila. So, to avoid accident, kailangan mag-watch ka din. Yan, pauwi na kami. Yan yung neighborhood namin. So, yun ang maganda, guys, kasi malapit lang kami sa Walmart. Tapos, meron din kaming tinatawag na HEB store, na malaking store. 3 branches din dito sa neighborhood namin. Meron din kaming Walmart neighborhood na tinatawag. So, ang daming choices dito sa lugar namin. Mga restaurant din, daming choices.
So, meron din kaming Asian buffet, lalo na pag namiss ko na yung Filipino food. Sa Asian buffet ako pumupunta kasi minsan tinatamad magluto kasi ako lang mag-isa kakain ng Filipino food ko. So mas mabuti na sa Asian buffet na lang. Yan, hindi masyadong traffic dito sa back road. Yan. Dito sa speed limit dito sa residential, itong road na to is for 35 speed limit. So, ito. Siya, may pa-follow kami ng speed limit pag nag-drive kami dito sa US. Kasi pag nag-overspeeding ka, yung police habulin ka, tapos mag-issue sila ng ticket na babayad ka. So, kailangan talaga mag-watch ka ng speed mo, especially sa mga residential. Dito sa residential sa Texas, dito sa lugar namin, 30 speed limit siya. Yan, may school zone. So, pag may nakalize na yung school zone, papalo mo yung speed limit nila na 20. So, depende sa school, may 15 speed limit or 20 speed limit. So, mag-watch ka. Yan, school yan. Yan, ang school ng elementary sa may right side. Yan, malapit na kami sa bahay namin. Yan, kapitbahay namin. Yan, dito na kami sa bahay namin.